Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon magbubukas tayo ng gift ni Baby Gab. Let's start. Okay, magbubukas na tayo ng gift ni Baby Gab. Let's start. Ito ay may message dito na happy first birthday to amazing little girl. May your whole life be filled with countless blessing and true happiness from AQ family. Ito natin. Ito natin. Yay! Wow! Ang ganda naman. Ito, baby. Yan. Uy, Aaron. Halika. Tulungan mo ako. Next. Walang pangalan, pero salamat. Stuffed toy. Parang kay Kuya Glenn ito. Gift ni Kuya Glenn. Ito naman. Para kay Baby Gab. Kuya Gab. Damit. Wow, ang ganda naman, oh. Kasyang-kasya kay Baby Gab. Sunod. Ito ay kay Uncle Ninong. Thank you. Sunod. Happy first birthday, Baby Gab. Tito Jess, Nika, and family. Wow, ang ganda. Ano to? Baby Paul. Oh, dito, balik na natin. Ang init. Halika Kuya Aaron, tulungan mo ako. Doon ka sa kabila. Dito, baby. Naloko ka. Ito ay galing kay Tita Janice. Happy birthday. Love you. Wow, stuffed toy na naman. Pangalawang stuffed toy. Pangatlo na palan. Ito ay damit. Galing kay Tita Auntie Bian. Sunod. Kanino ito galing? Wala. Dito. Mary Gabriel, Ate Bimbim. Ay, thank you. Stuffed toy. Sunod. Bukasan mo na, Kuya. Baby Gab. Okay. Tita Beros, Masinas, and family. Wait lang. Damit ulit. Marami ng damit. Oh. Pasan mo Kuya? Ito ay galing kay Tita Michelle and Tito Reggie. Wow, damit ulit. Tsaka shorts. Magterno. Wow, galing. Ito ay kay Tita Agnes Manorinya. Thank you. Wow, damit ulit. Ang ganda. Kasyang-kasya yan kay Bibi. Ito naman ay galing kay, thank you kay Ate Kate, Kuya Jan, and Ate Angel. Happy first birthday, Baby Gab. Wow, damit. Oh, Baby, ganda, oh. Ganda-ganda naman. Laki-laki pa. Oh. Sunod. To Baby Gab, happy first birthday, Lolo, Lola, and Tito Bongbong. Wow, stuffed toy. Uli. Oh, dalawa na siya. Oh, dalawa na. Mainit.
Ngayon, sunod na naman. Si Baby Gab, happy first birthday. Love Tita Maris. Oh. Tita Ninang Maris. Wow! Oh, bag Bibi oh. Yay! May bag na si Baby Gab. Sunod. Happy first birthday, little princess. May God bless you with all the wonderful things that you deserve in the life. From Tita Karen. Thank you. Wow! Ganda naman, baby, oh. Hindi mo pa yan magagamit ngayon. Mga 2 years old mo yan, magagamit pa. Sunod. Happy birthday. God bless you. From Ate Ben. Thank you. Wow, ganda, bi, oh. Headband, oh. Yan, headband. Ito, headband din. Hello Kitty. Hindi ka masyado ano sa Hello Kitty. Oh, may towel pa. Yes. Ganda, oh. Oh, wag mong tatanggalin mo. Okay na ko yan. Sunod. The Baby Gab from Ate IC, JC, Abellano, and family. Wow! Ang ganda, Bi! Oh, ganda, Bi! Ayan, oh. Mermaid. Uy! Mermaid! Ayun niya. Ito gusto niya, oh. Ayan. Wow! Ang ganda-ganda naman. Ito. Walang pangalan. Pero ang alam ko nito, kay Tita Marilyn. Thank you. Stuff toy uli. Dami ng stuff toy. Ay, kubi. Ito ay. Kuya, bukasan mo na. Tulungan mo na ako. Happy birthday, Baby Gab from Kuya AJ Noah and Ate Iya. Thank you. Wow, damit. Parang may kaparihas ito. Asa na? Oh, dalawa. Parihang-parihas. Oh. Kambal. Ito ay wow, kay Kuya Aaron. Happy birthday, Baby Gab from Kuya Aaron. Uy, stop to ulit, baby. Oh. Oh, Hello Kitty. Oh, sunod. Kanino yan galing? Basahin mo. Basahin mo. Happy first birthday, Baby Gab. Oh, may shoes. Ay, galing to kay Ninang Cindy. Ay, Daddy, halika. Ayan. Oh, may shoes. Oh, damit mo, bibi. Ang dami na. Oh, makalat na tayo. Oh, sunod. Sige na, kuya. Bukasan mo na. Kanino galing? So, galing kay staff to uli. Oh, my card. So, Baby Gab, happy first birthday from Royala family. Oh. Diyan. Ito, oh. Oh, bukasan mo na sino yun. Susunod. Kanino galing to? Walang pangalan. Pero thank you. Ay, alam ko kang kanino galing to. Nalit itong bigay sa amin. Thank you, Tita Ems. Tita Ems. Thank you kahit hindi nag-attend. May gift. Oh, kanino to? Sunod. Akin na. Okay, basahin mo. Happy first birthday, Baby Gab from Ate Rian. Thank you, damit. Wow, sexy-sexy to si Baby Gab. Oh, baby, sexy-sexy ka nito. Dami na, oh. Ito, galing kay happy birthday, Baby Gab from Kuya Anton. Wow, stuff to ulit, baby. Dito ka na. Yan, ganda. Ito. Sunod, happy birthday, Baby Gab. Love Tita Day, Tito Nick, Auntie Kuya Kai. Ito. Sino to? Sleepy Bunny. Yay!
Last, kanino galing? Akin na. May message yata yan. To Baby Gab, happy first birthday, Ninang Nelly B. Thank you! Wow, ang ganda, baby, oh. Oh, thank you! Maraming salamat sa mga gift na binigay nyo kay Baby Gab. Yan lang. Thank you! Bye-bye! Susunod ulit. Enjoy na enjoy si Baby Gab sa kanyang mga gift.